What's up YouTube friends! This is Behind the Kin and once again, welcome back sa akin YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply ng pag-ibig loan online. Bago yan, ito muna yung video outline. Una, syempre dapat nyo malaman ano nga ba yung requirements para makapag-process ka ng iyong pag-ibig loan online. Sa next part ng ating video ay ituturo ko sa inyo yung actual process kung paano mag-apply ng iyong pag-ibig loan online kasi actual mismo to or ako mismo yung nag-file ng loan. Papakita ko sa inyo yung actual mula sa employee filing na napunta sa employer approval para makita nyo ano ba yung dapat gawin ng employer nyo para ma-approve ang inyong pag-ibig loan hanggang sa mapunta kay pag-ibig for validation or processing hanggang sa mapunta sa inyong pag-ibig virtual account. At ang panghuli, ang processing time. Ilang araw ka nga ba mag-aantay sa iyong pag-ibig loan bago pumasok sa iyong Pag-ibig Loyalty Card Plus. So, without further ado, umpisahan na natin. So, ano nga ba yung requirements para makapag-apply ka ng iyong pag-ibig loan online? So, first requirements, ito yung pinaka-importante requirements ay dapat meron kang Pag-ibig Loyalty Card Plus. Kasi, kung wala kang Pag-ibig Loyalty Card Plus, hindi kasi siya tulad ni SSS na pwede kang mag-enroll ng iyong disbursement account. With Pag-ibig, kailangan meron kang pag-ibig loyalty card plus kasi dito papasok ang iyong loan proceeds. Pangalawang requirements, dapat meron kang pag-ibig virtual account. So dapat gumawa ka na muna ng iyong pag-ibig virtual account. Ilalagay ko sa description box yung detailed process kung paano gumawa ng iyong pag-ibig virtual account. Kasi yun yung gagamitin natin para mag-apply ng loan online. Pangatlong requirements, syempre, dapat merong pag-ibig virtual account ang iyong employer. Kasi kailangan nilang i-approve yun online. So kung wala silang pag-ibig virtual account ang iyong employer, ay hindi nila ma-approve ang iyong loan. And pang-apat, syempre dapat pasok ang iyong contribution para makapag-apply ng loan. So dapat meron kang at least 24 months of contribution kay pag-ibig. So kung kumpleto ka naman sa apat na nabanggit, tara umpisahan na natin. So paano nga ba mag-apply ng pag-ibig loan online? So, first step, pumunta lamang sa www.pagibigfundservices.com slash virtualpagibig. So, ilalagay ko na lang yung link sa description box para madali niyong makita. Pagka-open nyo ng website, ito yung lalabas, pinutin lamang yung login. Assuming na meron ka ng existing pag-ibig virtual account. I-enter lamang ang iyong email address at ang iyong password. So, ito na yung makikita mo sa iyong pag-ibig virtual uh, homepage. So, pinutin lamang itong nasa gilid, yung calamity loan na option. Pagkatapos, pagkapindot mo yan, may lalabas na option na dalawa, yung view or apply. Pinutin yung apply. Tapos, sa page na to, ito na yung lalabas. Pinutin mo lamang yung apply now. So, pagkapindot mo ng apply now, ito na yung uh, a page na lalabas. Yung loan term, select mo yung loan term. So dito sa loan term, dito lalabas yung mga affected areas na pwede mag-apply for calamity loan like yung uh, province of Cavite, Pampanga, Metro Manila, Bataan, Batangas, Rizal, Pampanga, Tarlac, Romblon at La Union. So in my case since nasa Metro Manila ako, pipindutin ko yung 2 years Metro Manila na under Karina. Tapos uh, sa pag-ibig naman kasi since 80% ng total savings mo ang pwede mong i-apply. So, yun, total loanable amount or entitlement is 80% of your total Uh, tav mo or total contribution mo kay pag-ibig. So, unfortunately, ililess nila dito kung meron kang multi-purpose loan. So, sa case nga natin, since kakaloon lang natin, ay nabaw nagbawa sila ng 46,000. So, yung pwede ko na lang i-apply for my calamity loan sa pag-ibig ay 5,000 something na lang. So, medyo maliit ang siya. So, ayun, um, makikita mo dyan yung maximum loanable amount mo. Tapos i-select is mo yung loyalty card number mo and dalabas din dyan kung anong bank. Pagkatapos pag decided ka na na gusto mo mag-apply sa uh, ng pag-ibig calamity loan, i-click mo lang yung maliit na box na click here to indicate that you have read and agree to the Pag-IBIG Fund Calamity Loan Application Agreement. Then pinutin mo yung submit. So pag napindot mo yung submit, mag uh, ito na yung next step na lalabas. So magsisend sila ng uh, confirmation kung submit uh, calamity loan application, pinutin mo lang yung yes. Tapos magsisend sila ulit ng OTP doon sa number mo na nakaregistered, pinutin lamang yung okay. So kailangan mong antayin yung um, OTP na sinend sa yung mobile number, registered mobile number, minsan kasi matagal yun. So uh, i-input mo lang yung OTP code. So, once na na-receive mo siya, uh, pinutin mo yung proceed. So, sa case natin, hindi natin siya itutuloy. Pero, yung next na makikita yung video uh, na mga next step or process is yun yun talaga yung actual. Hindi lang yung actual ng calamity loan ko since hindi ko siya um, ginawa or hindi ako nag-proceed since maliit nga lang yung binigay sa akin na amount. So, ito na yung um, next na lalabas. Subject or waiting for approval na siya ng iyong employer. So, inform yung employer mo na i-approve. So, ito naman yung option na makikita ng iyong employer once na nag-loan ka na. Sa kanilang employer uh, virtual account, ikiklik lamang nila yung login. Pagkatapos, ito yung option na makikita nila yung Certify or View. So, ito yung employer viewing. So, ito, napunta na kay employer ko ang aking loan application. So, ayan, May 2 na apply. Magkano yung loan amount and monthly amortization. So, dalawa lang yung option na pwedeng gawin ng iyong mga employer. So, ito is either is-certify nila or i-decline ang iyong loan. So, pag pinundot nila yung certify, ito naman yung lalabas. So, ito yung lalabas ah uh, ilalagay nila yung gross monthly income mo at ang iyong net monthly income so kailangan i-input yon ng iyong employer so pag okay na ito na yung lalabas loan application successfully certified and submitted to pag-ibig for processing tapos kung titingnan mo yung iyong account ito yung magiging status niya pag awaiting for employer's approval pa lang or pag hindi pa na-approve ng iyong employer. Ito naman, pag na-approve na ng iyong employer, ang next step ay mapupunta naman sa pag-ibig loan verification. Ito naman yung next step naman, pag na-approve na ni pag-ibig, walang status or next step na nakalagay. So kung mapapansin nyo, date file ko siya noong May 2, 2024 at wala man lang email or text si pag-ibig kung na-approve na siya. At paano mo naman ma check yung status ng pag-ibig loan online mo? So ang gagawin mo lang, since walang update sa virtual account at wala rin text kung napumasok na ba sa account mo yung pera mo, gagawin mo lang i-download yung Hello Pag-ibig app sa Play Store. So ganito yung itsura niyan, mag-register ka lang at i-input mo yung details mo tapos ito na yung lalabas once na nakapag-registered ka na. Ang ginawa ko, nag-check na lang ako sa Hello Pag-ibig app at pumasok na nga yung pera ko noong May 16, 2024. Congratulations dahil ikaw ay successfully nakapag-apply na ng loan kay Pag-ibig. Pero kung bago ka lang sa aking YouTube channel, this is Biyahin ni Kin, your to-go HR vlogger. So gumagawa ako ng informative videos gaya na lamang nito, mga government mandated benefits at iba pa. Kaya yeah, huwag kalimutan mag-like, Comment down below at mag-subscribe para maging updated ka sa aking YouTube channel.